Tinahak nila Lolo Ruben ang daan patungo sa isang bundok na merong yungib sa gitna nito. Doon kasi itinago ng mga ministro ni Haring Rufus ang mahal na reyna. Habang naglalakad sila ay napansin nila ang mga nagsisiitimang ugat na gumagapang sa bawat pader ng palasyo. Meron din silang nasisipat na mga nilalang na animoy umaapoy. Sabi na nga ba, nagkaroon na ng mga hukbo ang demonyong yun! Wika ni Waning habang nakatingin sa palasyo. Pagtingin nila sa pinakataas ng palasyo, ay doon nakita nila si Haring Rufus na nakatali ang lahat ng paa at kamay nito habang nakalutang sa ere. Wala itong malay at parang patay na ito kung titingnan. Mahal na hari! Diyos ko, kawa ang kasana ng ating ama! Sigaw ni Errol. Magmadali na tayo! Dagdag naman ni Leroy. Matapos nilang masilayan ang hari ng baylan, ay nagpatuloy na nga ang mga ito sa paglalakbay. Halos inabot sila ng napakahabang araw para lamang makarating sila sa kinaroroonan ng reyna. Marami silang nakaharap sa kanilang dinaanan patungo sa bundok na tinutukoy ng mga ministro. Ayon kay Lolo Ruben, na habang naglalakad sila sa isang lugar kung saan nababalutan ng yelo ang paligid, ay may biglang lumitaw na isang dambuhalang serpenteng gawa sa mga batong nagyeyelo. Nilusob sila nito na merong intensyong kitilan sila ng buhay. Paglusob nito, ay agad namang umusal si Oril ng alay na dasal para sa kanyang mutya. Kitang-kita ni Lolo Ruben ang pagtibok at pagliwanag ng medalyon na nasa dibdib nito. Pagsugod ng serpenteng yon, ay agad namang nagkaroon ng isang harang na gawa sa purong lupa. Parang pumaitaas ang lupa sa paligid nila Lolo Ruben na para silang pinoprotektahan nito. Agad din namang nag-usal si Waning. Matapos nitong mag-usal ay bigla itong naglaho sa kung saan ito nakatayo. Tinanggal naman kaagad ni Leroy ang kanyang ginawang panangga upang makatulong sa ministrong anak ng araw. Doon ay nakita nila si Waning na nakikipaglaban gamit-gamit ang kanyang latigong gawa sa apoy ng araw. Nakapulupot yon sa serpente hanggang sa tuluyan na itong hindi nakagalaw. Bigla namang may nagsitubo ang mga armas sa anino ng serpenteng yon at walang habas itong bumaon sa katawan ng nilalang. Nagsisisigaw na lang yon hanggang sa merong lumitaw na tubig at pumaikot yon sa mukha ng serpente. Hindi na nakawala ang serpenteng yon hanggang sa tuluyan na itong nawalan ng buhay. Napakahigpit talaga ng mga engkanto dito sa lugar na ito. Hindi marunong makisama. Wika ni Errol. Matapos nilang makipaglaban ay nagpatuloy na sila sa kanilang paglalakad. Hanggang sa madapo sila sa isang bundok na doon pa lamang ni Lolo Ruben na silayan. Sa pinakatuktok ng bundok na yon ay merong isang kristal na patrianggulo ang disenyo. Kumikinang yon dahil sa pagtama ng liwanag ng araw dito. Halos isang napakalaking diamante ang kristal na yon ayon kay Lolo Ruben. Maliban pa dyan ay meron din silang nakitang mga nilalang na lumilipad na puting-puti ang kulay ng mga balat. Hindi yun gaanong naaaninag ni Lolo Ruben, gawa ng napakalayo nito sa kanila. Matapos ni Lolo Ruben masipat ang lahat ng yan, ay biglang merong pumasok sa kanyang isipan na isang katanungan. Ernesto, sa hinaba-haba ng paglalakad natin, hindi ba talaga tayo dapat nakakaramdam ng pagod? Tanong ni Lolo Ruben. Paano ka makakaramdam ng pagod, Ruben?
kung meron kang mutya ng baging. Wika ni Ernesto. Gulat na gulat si Lolo Ruben dahil wala siyang mutsyang dala noong mga panahong yon. Tingnan mo ang paa mo, Ruben. Yung baging na humila sa'yo sa lagusan ay isa yung mutya. Inilagay namin yon upang hindi ka na mahirapan sa ating paglalakbay. Dagdag naman ni Leroy. Ben, hawakan mo ang punyal mo dahil meron akong naaamoy sa hangin na mga nilalang na nagnanais dito. Wika ng hari ng engkanto paglitaw na paglitaw nito. Agad namang napatahimik ang mga ministro dahil sa sinabi ng hari na kasangga ni Lolo Ruben. Nakapaikot sa paligid ang kanilang mga tingin noong mga oras na yon sa kadahilanang meron ding naaamoy na kakaiba ang mga ministro ni Haring Rufus. Nakahanda na ang mga yon sa anumang nilalang ang susugod sa kanila. Ilang minuto lang ang lumipas, ay meron silang naririnig na mga ingay ng mga dahon at baging di kalayuan sa kanilang kinatatayuan. Sino yan? Sigaw ni Oril. Pero kahit anong sigaw ang ginawa dito ng mga ministro, ay hindi pa rin yon nakikinig. Patuloy pa rin yon sa pag-iikot sa kanilang kinatatayuan. Hanggang sa biglang lumitaw ang nilalang na yon, at nang makita ito ni Errol, ay agad naman itong gumawa ng depensa upang maprotektahan si Lolo Ruben. Ang nilalang na lumitaw sa kanilang harapan noong mga oras na yon ay isang nilalang na merong isang matang nagliliwanag. Kulay dilaw ang mata nito at kulay pula naman ang katawan. Animoy isang mamahaling bato ang katawan dahil sa pagkinang nito sa paligid. Meron din itong pakpak na parang sa paniki at dalawang sungay. Naglalakad yon na parang tao pero ang mga kamay at paa nito ay parang sa mga paa ng manok. Maliban pa dyan ay ang mga pangil nitong purong ginto na palaging nakanganga. Nakakakilabot ang nilalang na yon dahil sa kaya nitong higupin ang anumang kapangyarihang ginawa ng mutya. Amaw! Ernesto! Amaw! Sigaw ni Leroy. Agad namang tumakbo si Ernesto upang harapin ang amaw na yon. Siya lang kasi ang merong kakayahan para makipaglaban dito. Hindi na din nakapagtimpi si Lolo Ruben nung mga oras na yon. Gawa nang wala na silang oras na makipaglaban pa sa ganoong uri ng nilalang. Agad niyang binunot ang kanyang punyal at akmang lulusob na ito. Subalit nung palusob na si Lolo Ruben, ay agad naman siyang hinarangan ng mga ministro. Hindi mo ito laban, Ruben. Maghunos dili ka. Wika ni Leroy. Pero kahit anong pakiusap ng mga yon kay Lolo Ruben, ay hindi nila ito nagawang pigilan. Napakabangong sandata. Masarap na koleksyon. Wika ng nilalang na kanilang kalaban. Habang tumatakbo si Lolo Ruben papalapit sa nilalang na yon, ay nag-uusal yon ng kanyang baluti. Itinaas niya ang kanyang depensa upang hindi siya gaanong masaktan sa labanan na kanyang kaharapin. Sa likod naman ni Lolo Ruben ay si Ernesto na nag-uusal rin. Matapos yan ay sumugod na din ang dambuhalang nilalang na yon. Nagpakawala ito ng mga malalaking tipak ng bato na kinuha niya sa kanyang kaliskis na gawa sa bato. Hindi naman ito tinatamaan si Lolo Ruben, gawa nang nakasuporta si Errol sa pamamagitan ng pagsangga sa mga ito. Gamit-gamit ang kanyang mutya. Si Ernesto naman ay pilit itinatali ng kanyang mga sandatang dumaraan sa anino ng nilalang na yon. Pero ang lahat ng kadenang gawa sa anino ay kaagad din naman itong napuputol. Napakalakas talaga ng nilalang na yon dahil kahit ang ministro ay hirap na hirap sa pagpuksa rito.
Pagbunot ni Lolo Ruben ng kanyang punyal, ay agad lumiwanag ito. Kasabay niyan ay ang paglabas ni Artos na merong nagliliyab na espada. Nagliliyab yon na merong tumutulong likidong apoy sa mismong espada ni Artos. Lumabas na rin ang 4 na pakpak nito, maging ang pangalawa nitong sandata na merong mga mata. Umaapoy din ang lahat ng katawan ni Artos noong mga panahong yon, na talaga namang ikinagulat ng lahat ng naroroon. Napakalaki ni Artos na halos kasing laki lang ng kanyang talampakan ang kalaban nila Lolo Ruben. Hinihingahan lang yon ni Artos na agara nitong ikinamatay. Parang ang mismong kaluluwa nito ay natangay ng hangin na yon sa mismong katawan niya. Agara naman ang pag-itim ng mga batong katawan na isang indikasyon na patay na ang nilalang na yon. Matapos ang pangyayaring yon ay bigla namang bumalik si Artos sa kanyang normal na katayuan. Lumakad na kayo, Ben. Wika ni Artos habang paunti-unti itong naglalaho. Maging ang mga ministro noong mga panahong yon ay gulat na gulat din dahil sa ginawa ng gabay ni Lolo Ruben. Nakakabahala, Ruben, ang ginawa ng iyong gabay. Wika ni Waning. O Ruben, maaaring makapukaw ang nilikhang aura ng gabay mo sa mga ibang kaharian sa mundong ito. Dagdag naman ni Leroy. Huwag niyong masamain ang ginawa ng dakilang cherub na yon. Maaaring yun ang kanyang paraan upang humingi ng tulong sa ibang angkan. Sagot naman ni Irol habang lumalakad. Samantalang si Ernesto ay nanatiling tahimik noong mga panahong yun. Parang nagulat ito dahil sa paglitaw ng totoong anyo ng isa sa pinakamalakas na anghel ng Panginoon. Matapos ang pangyayaring yon, ay patuloy pa rin ang kanilang paglalakad upang marating ang kinaroroonan ng reyna. Lumipas ang mga araw at nadapo na sila sa yungib na tinutukoy ng mga ministro. Pagpasok nila sa yungib na yon, ay meron silang nakitang isang pintuang gawa sa lupa. Itinutok dito ni Irol ang kanyang tungkod at agad naman itong bumukas. Doon ay bumungad sa kanila ang loob ng kuweba. Purong ginto yun, maging ang mga gamit dito. Meron din doong likidong ginto na kung saan nakita nila ang reyna ng baylan na nakaratay. Nakahigayon sa likidong ginto na para bang natutulog lang ito. Nang makita na nila ang reyna ay agad nila itong nilapitan. Matapos nilang malapitan ito ay napansin ni Lolo Ruben ang mga laman lupang tumutulong sa reyna upang mabuhay yon. Salamat naman at maayos ang iyong kalagayan, aming mahal na reyna. Wika ni Ernesto. Agad namang nag-usal ang anak ng araw na si Waning upang tuluyang basagin ang kanyang engkantasyong ginawa sa reyna para tuluyan na itong magising. Nang nailapat na ni Waning ang kanyang tungkod, ay biglang nagmulat ang reyna ng baylan. Kasabay nito ang paglabasan ng kanyang mga ahas na siyang ikinabahala ng mga ministro. Nagsiluhuran ang mga yon habang ang reyna naman ay nakalutang sa ere. Mahal na reyna, maghunos dili ka. Ito na ang panauhing hininga namin ng tulong. Siya si Ruben, ang matalik na kaibigan ng inyong asawa. Wika ni Irol. Nang narinig yon ng reyna, ay biglang kumunot ang noo nito at tumitig yon kay Lolo Ruben. Itinaas nito ang kanyang 2 kamay, kasabay ang paglitaw ng mga banal na ahas nito sa ilalim ng kanyang kapa. Kalapastanganan, Ruben! Bakit mo ipinadala ang bangkay ng demonyong yon sa aming lupain? Wika ng reyna ng baylan.
Napaluhod naman si Lolo Ruben at napayuko. Umiiyak yon dahil sa pagsisisi sa kanyang mga nagawa. Nang makalapit na sa kanya ang reyna, ay nagwika si Lolo Ruben ng, "Patawad o aking reyna. Sadyang napakabait na kaibigan ng inyong asawa. Hayaan mong ialay ko ang aking buhay upang mailigtas lamang siya." Matapos marinig ito ng reyna, ay agad namang lumapit ang mga ahas nito. Napakahiwaga ng mga ahas na yon, na halos lahat ng tagasunod ng reyna at maging hari ay natatakot sa mga ito. Gawa ng humihigop ito ng kaluluwa at lahat ng esensyang nasa katawan ng mga nilalang. Purong puti din ang kulay ng ahas na yon na merong mga lilang mata. Napakaganda din ng reyna ng baylan ayon kay Lolo Ruben. Nakasuot yon ng isang napakahabang saya na gawa sa pinakamagandang material na doon niya pa lamang nakita. Nakasuot din yon ng mga pulseras na gawa sa ginto na merong mga simbolong nakaukit. Meron din itong napakahabang buhok na nagkikinangan. Napakapula ng labi ng reyna ng baylan at hindi mo talaga maiisip na isang siglo na itong nabubuhay. Paglapit na paglapit nito kay Lolo Ruben, ay nagwika ito ng, "Ayusin mo ang pagkakamali mo." Sabay talikod. Habang naglalakad patalikod ang reyna, ay nagsasalita ito ng, "Kung sana makakatulong ang apong kasangga ng aming kaharian. Kung nabubuhay pa sana si Kipong, ay maaari niya kaming matulungan. Sadyang napakabait ng taong yon na nagdagok ng napakalaking kawalan sa aming kaharian. Magmula nang mamatay ang commander na aming pinagkakatiwalaan, ay naging mabangis na din kami sa mga taong dayo sa aming lugar. Nananalig kami sa iyo, Ruben, dahil ikaw ang pangalawang naging kaibigan ng aking asawa." Dagdag pa nito. Matapos makipag-usap ng reyna kay Lolo Ruben, ay pinagpulong nito ang kanyang mga ministro at nag-usap yon sa kanilang plano upang magapi ang dyablo. "Ruben, makiisa ka sa pulong na ito sapagkat kaisa ka na namin magmula ngayon," paanyaya ng reyna ng baylan. Agad namang lumapit si Lolo Ruben upang pakinggan ang opinyon ng bawat isa. Mahal na reyna, kung iyo sanang papahintulutan, nais kong imungkahi na gamitin natin ang armas na ating ikinubli sa pinakailalim ng karagatan. Wika ni Leroy. "Wala nang oras para dyan, ministro. Naway gabayan na lamang tayo sa ating gagawing pakikipaglaban. Ngayon din mismo ay babalik tayo sa palasyo upang patayin ang dyablo. Bahala na si Bathala sa ating kapalaran. Kung walang tulong na dumating, ay mabuti. At kung meron man ay labis na mabuti." Wika ng reyna. Wala nang sinayang na oras ang mga yon at dali-dali nang tumungo sa palasyo ng kanilang kaharian. Bago sila tuluyang napadapo sa lugar na yon, ay napadaan muna sila sa dalampasigan ng karagatan. Doon ay nilagay ni Leroy ang kanyang mga kamay habang taimtim na nag-uusal. Kasabay ng kanyang pag-uusal ay ang pagliwanag ng kanyang medalyon. Mga mahal naming kapatid, naway madinig ninyo ang aking pagtawag. Wika ni Leroy sa mahinang tinig. Matapos nitong gawin ng mga yon, ay agad naman silang naglakbay upang makarating ng mas maagang panahon sa palasyo ni Haring Rufus. Pagkarating nila sa palasyong yon, ay naabutan nila ang mga kawal ng reyna na nagpupumilit pumasok sa kaharian. Nakikidigmayon sa mga nilikhang nilalang ng dyablo sa palasyo ng hari. Napakaraming engkantong namamatay sa harapan nila Lolo Ruben.
Sa bawat pagkamatay ng mga ito ay ang pagnanangis ng reyna ng Baylan. Kitang-kita nila ang pagpugot ng mga yon sa kawal ng reyna. Mas malakas ng di hamak ang mga yon dahil sa lalang ito ng dyablo. Ilang minutong pagtitig nila sa digmaang yon ay hindi na rin nila napigilan ang kanilang mga sarili, kaya nakisali na rin sila dito. Sumugod ang mga ministro nito at agad naman yung napansin ng mga demonyo. Napakaraming nagsisilitawang mga lupang napakatatalas. Ganon din ang mga sandatang gawa sa anino. Ilang minuto pa lamang ang nakalipas ay napakarami ng napaslang ng mga ministro. Nung napansin yon ng mga demonyo, ay sinugod sila nito ng buong puwersa. Nagsilabasan na rin ang mga malalaking dyablo na merong nagliliyab na ulo at buntot. Napakakapal ng baluti nitong gawa sa baga na talaga namang nakakakilabot. Lahat ng mga lalang na yon ay pawang mga latigo at espada lamang ang dala. Meron ding may mga sibat pero hindi ito sumusugod sa mga ministro. Nakatuon ang mga atensyon nito sa mga kawal ng reyna. Waning! Kailangan ka namin! Sigaw ni Irol. Agad namang ikinumpas ni Waning ang kanyang tungkod na siyang ikinabulag ng mga dyablong yon. Pagliwanag ni Waning ay kasabay naman ang pagpulupot ng mga kadenang gawa sa anino ni Ernesto. Nang tuluyan na yung natali, ay agad namang lumitaw sa lupang kinatatayuan nito ang napakatalas na malaespadang gawa sa lupa. Ganon at ganon ang ginagawa ng mga ministro hanggang sa naubos nila ang mga yon. Akala nila yun na ang huli nilang kalaban. Pero hindi pa pala. Dahil nang malupig na nila ang lahat ng lalang ng dyablo, ay doon lumitaw ang dalawang ahas na merong mga paa. Purong itim ang mga yon na umaapoy ang mga ulo at buntot nito. Ang mga paa ng nilalang na yon ay parang sa manok. Napakalaki din ito na halos kayang puluputan ang dalawang palapag na bahay. Ayon kay Lolo Ruben, gumagapang yon sa bawat posteng naroroon sa palasyo ni Haring Rufus. Nang makita ito ng mga ministro, ay napaatras ito ng bahagya gawa ng nakaramdam ang mga ito ng panganib. Nang makita ito ng reyna, ay agad nitong kinuha ang kanyang singsing na animoy ahas na kinagat ang buntot nito. Pilit niyang hiniwalay ang ulo ng singsing na yon sa mismong buntot nito. Ilang segundo lang ang pagitan nang natanggal ito ng reyna at doon ay biglang nag-iba ang anyo ng reyna ng Baylan. Naging isa itong dambuhalang ahas na kulay perlas. Agad namang napaatras si Lolo Ruben dahil sa mga nakita niyang yon. Matapos yan ay sumugod ang reyna ng Baylan sa mga ito. Sumunod naman ang mga ministro upang alalayan ang kanilang reyna. Nang makalapit na ito sa dalawang ahas, ay biglang binugahan ang reyna ng Baylan ng napakapurong apoy. Umiitim ang apoy na ibinuga ng mga nilalang na yon na halos umitim na ang kaliskis ng reyna. Irol! Protektahan ang mahal na reyna! Sigaw ni Waning. Agad namang ikinumpas ni Waning ang kanyang tungkod upang magkaroon ng panangga ang kanilang reyna na gawa sa lupa. Kinagat nito ang isa sa mga ahas na yun sa leeg, na siyang naging sanhi upang magwala yun sa paligid. Kahit ang mga kasama nito ay nadadaganan na dahil sa pagpupumilit nitong makawala sa pagkakakagat ng reyna. Nang makita ito ng kasama ng ahas na yun, ay agad naman itong sumunggab sa reyna ng Baylan. Kinakagat nito ang pananggang ginawa ni Irol habang paunti-unti nitong pinupuluputan ang reyna. Nang nakita ni Lolo Ruben na malapit na itong magapi,
ay doon na tumulong ang tikbalang at ang hari ng mga engkanto. Naging isang dambuhalang nilalang ang hari ng mga engkanto at agad naman yung sumugod sa mga ahas na kalaban. Pinaghahampas nito ang mga ahas na yon hanggang sa tuluyang makaalis ang reyna. Sa taas naman ng hari ng mga engkanto ay naroroon si Lolo Ruben. Kitang-kita yon ng mga ministro nang biglang tumalon yon upang saksakin ang kanilang mga kalaban gamit-gamit ang nagliliwanag niyang punyal. Itinarak yon ni Lolo Ruben sa katawan ng ahas hanggang sa bumagsak yon. Matapos nitong bumagsak ay bumitak ang katawan nito hanggang sa unti-unti itong naging isang batong kulay itim. Nang makita ito ng isang buhay na ahas, ay agad yung bumalik sa loob ng palasyo. Ganon din ang iba pang mga kawal ng dyablo na patuloy sa pakikipaglaban sa mga kawal ng reyna. Matapos yan ay agad namang nanumbalik sa normal na kaanyuan ang reyna ng baylan. Maraming salamat, Ruben, wika ng reyna. Masaya akong matulungan ka, Inang Reyna. Sagot ni Lolo Ruben. Hindi na muna sila pumasok sa loob ng palasyo, gawa ng nagdadalawang isip pa ang mga yon. Baka maraming nakahandang patibong sa loob nito na maaaring maging sanhi ng kanilang pagkadakip. Ilang minuto pa ang lumipas ay biglang nagpakita ang diablong naging kasundo ni Antonio. At nasa taas yon ng gusali. Okay, hanggang dito pa lang yung nasisend sa atin na Lolo Ruben 30. Pero baka magpahinga tayo ng ilang araw muna kay Lolo Ruben kasi ang dami na nating kwentong naka-line up. Isa-isahin muna natin yun ha. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.